Biyag Ilocano, buto tayo tay pa, ano sardinas, ako. Sardinas, sardinas, sardinas. Sardinas, sardinas. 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 Ilocano. Inuusan tayo ati Biyag Ilocano. Aging baba na. Happy Sunday. Bawang. Kamatis, sibuyas. Pagkirap na. Pagkirap. So, yan lang ang ating ulam. Sardinas. Ligo. Amin. Nababa na, Ilocano, sardinas. Dami, apo. Apo, si Tati kasi, sardinas. Ligo. Dami naman. Dami apo. Si kamatis nan. Amin. Tawasan kayo naman. Sama sila. Muyo nga po. Kasi malamot mayat. Dami ako sardinas. Ilocano. Gisa-gisa. Ligo. Style. Dami nyong style. Anong ulam? Ayan. Merong sasaksakan. Ayos yan. Sardinas. Yan. Amin. Omega yan, Omega. Made in the Philippines. Made in the Philippines yan. Diba? Meron kayo yan. Galing Pilipinas. Tangkilikin natin ang sariling atin. Dami yung style. Meron pagkain. Ayos yan. Style. Buhay mayaman, Ilocano. Sardinas.
tayo ka naman lakay. Ay. Ay, yung baba. Sa kung anong meron dyan, yan, pagtsagaan. Papasok pa sa yan. Ito yung maayos. Diba? Amin lang to. Kailangan na tipid. Nakuha ngayon na hindi na kailangan na ano. Anong meron pagtsagaan. Maghanap ng wala. Anong meron, yung kainin. Diba? Kung anong meron, yun ang kainin. Yan, sardinas. Huwag kayong maghanap ng ano, kung ano-ano. Buhay, mayamang Ilocano, sardinas. Ano ata? $1. California, mahal hindi sardinas. Amerika, nasa Europe ka, nasa kung ano-ano man. Makan tayo. Nato na Ma'am Claire. Ma'am Claire, yan o, Ariel. Ating idol na si Ma'am Claire. Makain din lang ano yan, sardinas. Ayan, good morning sa iyo, ma'am. Sardinas tayo ngayon. Buhay Ilocano. Meron Ito na kainin. Anong meron dyan sa ano? Nasa California ka, nasa Europe ka, nasa saan-saan ka man. Yamaning bansa. Itong kawali, ating porpay. Luma na yan. Itong kawali ko na to, matagal na yan. So, kung pwede pa naman gamitin, malinis naman yan eh. Yan, kawali ko na yan, ma'am. Ano yan? Classic yan, classic. Saan ko man na, ano to? Ano na to? Love na love ko tong kawali na to eh. Yung malaki na yan. Paella, ano? Sarap na, ha? Tunog pa lang ng paella, yayamanin. Ito, yung ano na to, kawali, matagal na sa akin yan. May mga ano na pabuksan na natin. Sardinas natin. Ginagawa ko sa sardinas, sinasala ko muna yung ano, unahin ko muna yung laman. Hindi ko po itatapon to, ma'am, kasi ano to sa akin, hindi. Gusto niyo talaga ganito, Madam Claire? Hindi ako nagbibiro, ibibigay ko sa'yo. Alam mo naman, idol kita. Ganun ba? Sige ma'am, sige. May message kita. Maghanap tayo. Huwag naman to kasi pag ganitong size, maghanap tayo. Eat na daw. So, unahin ko muna ito. Ganitong style ko yan. Pwede na. Unahin ko yung laman. So, ganyan ito. Sige, hanapan kita ng ganitong size na kawali. Classic kasi ito eh. Galing pa sa, sa aming ninuno. Nahihirap na. Ito kong sinubuo-buo. Yan. Siguro na ganito. Hanapin ko ko yung hanapin yung ganito. Ganito ng side ng kawali. Talagang seryoso kayo Talagang seryoso. Yung asin, konti lang. Kasi yung iba, ayaw nila maalat. So,
Nalagay lang ako ng konting asin. Konting lang. Konting asin lang. Salt. Paminta. Nila pag masobrahan sa alat, ayaw nila. Sa Island Pacific yan, meron yan. Oh. Sa Island Pacific. O kaya sa Tambuli, meron din ako nakikita sa Tambuli. Island Pacific, Tambuli. Yan ang pagkawa ko ng sardinas. Ayaw ko yung lulupak. Okay. Okay na to, tapos yung sauce. Parang tubig para yung sauce kumapit. Kaya natin si Idol. Si Idol ng Fair. Yan, okay na yan. Ayos na yan. Ayos. Laki yung halagyan. Ang pwedeng almusal yan. Diba? Okay. Salamat, Ski. Ayos. Pwede na. Kain na. Babush.